Itong ubo ko ayaw lumayas. Ito nga maglalaga ako ng luya, ng lemon at lime. Hihiwain ko muna ng pino. Nalatan ko na yung luya. Nahiwa ko na yung lemon at lime. Yan. Ihiwain ko naman tong luya. Yan, hiniwa ko na yung luya. Hiwain pa natin ng maliliit. Ayan, hiniwa ko ng pino yung luya para kumatas. Lagay natin. Ayan. Itong ubo na to, kahit anong gawin mo hindi umaalis. Home remedy tayo. Home remedy. Yan. Sa nating gripo, lalagyan ko ng tubig. Yan. Yan natin ng tubig. Kaya punuin ba ito o siguro mga kalahati lang nito. Okay na yan. Yan, sa kalan. Takpan natin. Yan. Isa ng kalan. Yan. Yan. Pakuluan lang yan. Yan yung lemon, lime, and ginger. Yan. Haluin. Yan, nilagyan ko siya ng turmeric powder. Yan. Para mas mabisa sa ubo. Yan, haluin natin. Meron siyang luya or ginger, lemon, and lime. Yan, natural remedy for cough. Pinakuluan ko. Yan. Hindi pa ko. Sara na natin yung kalan. Okay na, medyo pasingaw-singawin ng konti. Yan, muusok pa. Oh. Yan, ready na yung aking cup. Magsasalin na ako sa cup. Yan. Tingnan yung gulay, oh. Wow. Pa natin to. Lalagyan ko siya ng green tea. Yan, para mas kompleto. At saka ng honey. Honey. Lagyan natin siya ng honey. Yan. Okay. Okay na. Yan. Haluin natin. Ayan yung aking tea. Lemon, lime, ginger, turmeric, green tea, and honey. Natural remedy for cough. Yan. Yan. Tatry ko na yung aking ginawang tea. Natural remedy for cough. Natural na gamot sa ubo. Gumuguhit. Thank you. Thanks for watching. God bless everyone. Keep safe para hindi magkasakit. God bless. Keep safe para hindi magkasakit. Salamat po. Bye-bye. May minion cup. See you next time. Keep smiling kahit may sakit.